kasampitan nilang tibalay. Unahin. Ni, bakit ko may ata na kami sugsog? Ha? Bakit? Ang takon bakit? Bakit yung iksulain? Kinag-shoot ay? Kumain? Kumain kay... Mamotor ka, kichino ka? Abay ba? Lang ako nga tukot mga gawit kataman. Kailangan i-rod. Babae, dakat babae may on di babae bakay. On di babae. Ada ka di may. Basta lang ang kanayon sige, takalatan niya. Pagkaskas tam manin niya. Uy, may pagkaskas tam manin. Pagkaskas tam. Babae pa, awan di babae. Ay, awan. Awan di babae tahan. Takat may. Sorry na. Uy! Uli! Nyami atan mo. Uy! Sorry na! NANI?! Ayaw, di ba?